Alala ah, ko na opening nga pala ngayon ng Masasa Beach kaya nagpunta agad kami sa bus station sa Bendia para sumakay ng bus papunta sa Batangas Grand Terminal. AM nga pala yung first trip ng bus papuntang Batangas Grand Terminal. Pagbabaan namin doon, sumakay naman kami ng jeep papunta sa Anilao Port. Pagdating namin ng Anilao Port, sobrang dami ng nakapila kaya pumila na rin kami para bumili ng ticket sa bangka. Tapos kami bumili ng ticket sa bangka, dumiretso agad kami sa palengke para mamili ng mga kakainin namin kasi pag nandun na, mahirap nang bumili ng pagkain. Kumain pa nga kami ng Lomi Batangas doon sa may palengke kasi nasa Batangas kami. Kala namin makakakain kami ng legit na Lomi kaso hindi pala. Ayan, sumakay na nga kami sa bangka para may maupuan pa kami kasi baka maunahan kami eh. Pagdating nga pala namin sa Tingloy Island, sumakay pa kami ng tricycle para makapunta sa transient na nirent namin. Nakapag-stay na ako dito before pero sobrang tagal na noon 2019 pa yata yun. At sobrang bait ng caretaker dito kaya napili kong dito na lang ulit mag-stay ngayong pagbalik ko. 500 per person nga pala yung mga transient dito pero yung sa amin 2,200 yung binayad namin kasi solong kwarto at dalawa lang kami dun. Nga pala sa transient namin 3 to 5 minutes walk papunta dun sa mismong Masasa Beach pero sobrang sarap naman maglakad dito eh kasi sa gilid ng dagat ka rin maglalakad at sobrang dami mong makikita. Ewan ko ba pag sa ganito ako naglalakad okay lang kahit sobrang layo hindi ko na mamalayan pero pag nasa Manila ako parang ilang minuto pala ako naglalakad pagod na pagod na ako. Ganon din ba kayo guys? Ganadong ganado pag nature tree pero pag sa Manila bilis nyong mapagod. Yung ibang part nga pala ng daanan dito ay sementado pero yung iba na biyak. Ewan ko ilang beses din kasing lumindol dito sa Masasa simula nung nagpandemic. Ewan ko kung nababalitaan nyo yun pero yun nga laging lumilindol dito sa part na to. Ang basura yung mga nakikita nyo sa gilid guys ha? Mga seaweeds lang yun na inanon sa pampang kaya huwag kayong mabahala. Malinis dito. Diba? Ang sarap pakinggan ganong tunog ng alon. Tignan nyo naman kung gano'ng kalinaw yung tubig dito. ba? Diba? Sobrang linaw talaga. Sobrang linis. Kaya ang sarap mag-swimming dito, guys. Kung hindi pa kayo nakakapunta dito, nako, pumunta na kayo. <laughs> Talagang babalik-balikan nyo to. Offer nga din pala ng crystal kayak dito pero hindi ko na na-video ha. nag kasi kami tapos tinago namin yung cellphone kasi baka mahulog sa tubig. Tapos may libre na rin yung pictorial. Pagkatapos namin magbangka-bangka dyan sa may gilid. Yun, sila kuya na yung nagpicture sa amin. Tapos naglakad-lakad pa kami, dun sa may dulo kasi mayroong magandang cliff diving dun. So ayan, tingnan nyo yung tubig. Hindi nyo lang nakikita pero may mga jellyfish dyan. Yung mga activity nga pala na in-offer dito, snorkeling, tapos island hopping, tapos fish feeding. Pero hindi na kami nag-avail nun. Ang beses ko na rin kasi na kaya hindi na ako nag-avail this time. Pinakasulit i-avail dito guys yung snorkeling kasi hihilahin ka ng bangka habang nakakapit ka. Tapos meron kang life vest, tsaka goggles. Tapos makikita mo yung sobrang daming isda. One time nga na ano pa namin yung pawikan eh. Kala ko mahahawakan ko ng layo pa pala niya. Pero kitang kita ko grabe sobrang gandang experience. So yan na nga naglakad na nga kami papunta dun sa may cliff diving. Ayan na yung lugar niya. Tingnan mo ang daming tao ba diba? Ang daming nagpupunta dyan eh. Kaya lang pag tumalong ka dyan, dyan ka rin sa bato aakyat. Kaya sobrang hirap. Di na ako tumalon yung kasama ko na lang tumalon dyan. sa so, malalim yan guys ha. Pag tumalon ka dyan, kailangan marunong ka lumangay. Kasi walang sasagip sa'yo dyan. Pag nag kayo ng island hopping, kasama nga pala to sa mga stop nyo. Hintayin din kayo ng bankero. But ibabalik niya kayo doon sa Masasa Beach na. Yan, di ba? Ang dami naliligo. Ang dami tumatambay. Ang ganda rin kasi dito. Kaya lang sobrang sad. Kasi ang daming basura dyan sa so may mga bato. Grabe talaga yung mga tao galing dun sa Masasa Beach, guys. Maglalakad lang kayo. Dire-direcho. Siguro mga 10 minutes din. Parang malayo to, eh. O, mga 10 minutes yata. Nga, guys. Tapos na yung pagiging ligaw namin. Kaya babalik na kami ng Manila. Nandito na kami sa Tingloy Port. Tapos bumili lang kami ng ticket dyan. Pumila kami. Tapos dumiretso na agad kami sa bangka. Kasi baka wala kaming maupuan pa uwi, ba? Diba? Medyo paunahan din kasi sa upuan dito eh. Sa monoblock na lang uupo pag puno na yung ng barko. Yun lang guys. Tapos na. Sana nag-enjoy kayo sa so, uulitin. Bye!